Madaming diet ngayon kagaya ng ketogenic diet, vegan, and intermittent fasting. And sa video na to, share ko kung paano nyo malalaman kung legit ba yung diet na gusto nyong i-adapt and kung bagay ba siya sa lifestyle mo. First is, alamin mo kung paano ba siya nagbe-burn ng calories. Kasi ang goal lang naman ng mga popular diet is tulungan ka na kumain ng mas onting calories kaysa sa nabe-burn mo. For example, yung intermittent fasting, dililitan niya yung time na allowed ka kumain. So, lilit din yung chance na padaming calories yung kainin mo. Second is, check natin kung nagpo-provide ba yung diet na yun ng healthy weight loss. You should ask yourself kung hindi ba masyadong mabilis yung pag-lose mo ng weight sa diet na to. Kung yung diet mo is natutulungan ka mag-lose ng 5 to 10 pounds per week, oo, mag-i-improve yung health profile mo, pero possible na ma-offset siya ng mga negative health consequences. Gaya ng possible na damage sa puso, pwedeng ma-alter yung metabolism mo, and possible din na bumaba yung immune system mo kasi bigla ang bumagsak yung weight. Ang healthy weight loss kasi is 1 to 2 pound per week lang. Pero possible na mas mataas siya kung overweight ka kasi mas mataas yung baseline mo. Third is kung nutritious ba yung nire-recommend ng diet or yung nutrient density. Gaya ng fruits, vegetables, whole grains, and iba pang mga nutrient-dense food. Kasi kung nag-rely yung diet sa supplements para sa vitamins and minerals, hindi siya yung best choice. Fourth is kung ina-advocate ba nung diet na yun na mag-exercise ka. Kasi yung diet and nutrition, hand in hand talaga sila para ma-manage natin yung weight natin, and hindi lang sa nakakatulong yung exercise na maka-burn tayo ng extra calories, nakakatulong din siya para ma-maintain natin kung ano man yung mga na-lose natin or para hindi tayo tumaba ulit or bumalik sa dati. Fifth is, aralin natin yung diet and huwag tayo magpadala sa hype. Kasi ang daming sikat na diet ngayon na ang kiniklaim is kaya mo mag-lose ng 10 pounds in 2 weeks, or pag ininom mo tong supplement na to, mas mabilis na mag-lose yung weight mo. Aralin natin siya and tingnan natin yung magiging long-term effect niya sa health natin. 6 is connected siya sa 5th, which is tingnan natin yung research studies dun sa diet. Tignan natin yung mga research and ano ba yung science behind dun sa mga kiniklaim ng mga diets na yun. And ensure lang natin na yung mga tinitingnan nating research is unbiased and hindi siya sponsor ng product na nire-review natin. Seventh is, tingnan natin kung fit ba to sa'yo. Siyempre, kung athlete ka, pumili ka ng diet na matutulungan ka i-improve yung performance mo. Tignan din natin kung pasok pa siya sa schedule natin, sa work schedule natin, and kung natutulungan ba niya tayo sa work natin. And syempre, kung meron ka ring condition kagaya ng diabetes or other health condition, maganda na magtanong ka muna sa doctor mo kung safe ba na i-adapt mo yung diet na yun. Eighth is yung budget natin. Check natin kung kaya ba ng budget natin na pumasok sa diet na yun. Kasi factor din yun para ma-ensure na mag-i-stay tayo dun sa diet na yun. Number 9 is yung family and friends mo. Pili tayo ng diet na hindi naman tayo ganong ma-isolate sa family and friends natin. Ang magandang diet na i-adapt mo is ma-attain mo yung goal mo and may enjoy mo din yung process. Number 10, ang i-consider mong diet is kung ano yung gusto mo. Check natin kung masaya ba tayo sa diet and kung effortless lang kasi nag-fit talaga siya sa lifestyle natin. Ang weight loss kasi hindi lang siya for some time mo lang gagawin.
kailangan pa rin natin ng continuous effort para ma-maintain natin yung na-lose natin. Malaking factor talaga kung nag-enjoy tayo dun sa process kasi dun lang magkakaroon ng permanent lifestyle change and magiging sobrang effortless lang yung ginagawa natin. Mag-adapt tayo ng diet na kaya natin gawin habang buhay. Hindi yung 2 weeks pa lang natin ginagawa, hirap na tayo and sobrang willpower na yung ginagamit natin. I hope nakatulong tong video na to and see you sa next vlog.